Rotate device. So ayan. Naka-rotate na kami. Naka-rotate na kami. Paano ba ang pag ano nito? Hala, first time ko mag-live sa YouTube. Hello mga kachapsoy. Sa aking mga subscribers dyan, chill lang kayo dahil hindi kami na-approve sa Kumilik. Save multi-microphone. At least nag-try, di ba? Gagawin sa tanyaran. So sa lahat po ng aking mga supporters, nandito na po ako. Wala po ako dyan. Nandito na po ako, wala ko dyan. Nandito ang aking mga kasamaan. Ito, ayan. Ito, mayroon pa dito. Ayan. Malaki yan. Malaki talaga, grabe ka. Ayan silang dalawa, oh. Yan sana yung posibleng chairman na dalawa, yung nasa unahan. Pero nauwi sa support staff. Ayan, may viewer tayo. Good luck. Isa. Sino ka man? Oo. Kung sino ka man, shout out sa iyo. Shout out. Yan. Shout out sa iyo. Mag-comment ka naman diyan, isang malakas naman diyan wave. Wave diyan mga kachapsoy. Yeah, break it down you. Ayan. First time kong mag-live at natutuwa talaga ako dahil live and alive and kicking kami ngayon mga kachapsoy. Ito mga kachapsoy. Ayan o. Mag-hi ka yan. Sa kanya mga ex, na 10 hi sa kanila. Hindi ko na i-mention kasi may asawa. You're live again. So hello mga kachapsoy. Para po sa aking mga subscribers and followers sa aking YouTube channel at Facebook page, patuloy lang po kayong sumuporta sa akin. Malay nyo, dumating ang araw, ako naman ang sumuporta sa inyo. Yan. Naiiraya talaga ako sa pagla-live eh. Ayan. Sa aking one viewer, shoutout sa'yo. Hoy, shoutout. Yan. Ipapakita ko yung aming dinadaanan. Ayan o. Yan yung UEP Lawang. At yan yung mga estudyante na mga luhaan. Ayan sila. Ito yung aming bayan dito. Ito yung University of Eastern Philippines Lawang. Yan mga kachapsoy. Yan, mga tricycle yan. Pero hindi yan sa akin. Nakapila yan. Ayan yung gate. Oh, ayan. Oh. Diba? Oh. Para po sa mga taga Northern Samar na hindi pa po nakakabakasyon, ito na po yung pagkakataon ninyo na maghiganti. Ayan yung nangungubra yan ng mga tag 20,000. Ayan. Isa. Hala, dalawa ng viewers tapos may pa nag-like. Shoutout sa iyo na viewer namin na dalawa. Tapos shoutout sa nag-like. Kayo para sa mga Tagalawang na hindi pa nakakauwi, tingnan ninyo, ito yung daanan. Pero hindi ko alam kung daang matuwid, basta daanan to. Okay. Bababa muna kami, bibili kami ng ulam dahil pauwi na kami sa aming mga bahay-bahay. Tara, hindi ka ba bibili ng ulam? Hello mga kachapsoy. Bumaba muna kami, pauwi na kami ng aming barangay. Bumaba muna kami para bumili ng ulam. Ano yung ulam? Ibig sabihin, magawa di kan sayo sila. Nain siya. Kalabasa. Ayan o. Kalabasa. Tapos gaway, mag-hi ka nga sa mga katapsuyan natin dyan. Mag-hi ka. Oh, may viewers tayong tatlo na. Sige. Ampe, mag-hi ka. Hi. Yan. Teacher 3 na yan.
Kalabasa na lang siguro yung sa akin. Sige, kan ate, kan man na mo. Kalabasa. At saka meron pa. Ayan oh. Oh, ayan si General Guillermo Eliazar oh, nakarating dito sa Lawang. Yung kanyang poster. Ayan. Bumili po kami mga katsapsoy ng ulam dahil oras na ng pagkain at pauwi na ano. Tagpira na tag 20 no? Tag 20? Okay, 5. Dinala kay Karabasa. O ayun mga katsapsoy. Ayaw ko nang bumili kasi yung ulam gabi. Ayaw ko sa madilim. Loan mo na sa private. I-extend the 5 years. Ayan. Shout out sa ating 3 viewers at sa ating 2 likers. Oh. Oh. Ikaw nga may tunga niyan parlim. Ayan. Ang kasalukuyan po namin